pa to ni Juan. Nga, ni-reply na siya. Hindi na katlaon, alas 5. Ni-message ko niya alas 11 sa gabi ni-reply siya na kung alas 5. Kung gina akong buhaton. Ang gingnan nga. Jupel ako nang gisend. 250 akong i-invoice niya. Siya na 250 man, ito 80 man. Siya mo ba yun? Tanaw lang akong gitanaw dito. 250. Sige lang, ako lang inon nga. Nasayo. Reply. Pag-iyok sa banda niya. At saka siya. Diyan ang madagko mo sa content sa sing. Lagi yan ang tagip-tip. Tagip-tip na pilit pa. Okay. Napais ko ako ng tayo. Kinsa man. St. Carlos. Riding Dennis Kerr from St. Carlos Line. Lagi. 38. Okay, 37.
magsamot diha. Na, kita to. Okay.
sa gidakon sila makuha ang pamaagi sa paghata ba. Ano yun? Nakuha ang yun nila dito. Sa pasyento 11 diya,